Ito yung mga nakuha natin kagabi, oh. Labas natin yung mga maliliit lang. Maliliit lang, ah. Maliliit. Ito. Taas mo, boy. Ito payat. Puro payat lang to. Payat. Maliliit. Dakal mga ramay na mga higat tingamot. Ito. Sungkitin mo. Sungkitin mo. Uy, dito. Sungkitin mo. Ayan. Matsan mo. Matsan mo. Uy! Oh, mahina. Tak na lang. Tulong. Hanggang sa saudi dakas. Mahina tayo. Tingnan. Baka na. Pabida. Masda? Han. Mas dala. Sige. Oh, tinito parking nyo ah. Oh, dakal. Linyam. Mas dala. Takbo. Uy, dua na kang bisin. Takrot dyan. Nga kayo. Takrot. Hanggang sa saudi dakas ka na. Uy, pas. Mahina. Palitan natin pag ano, balik mo. Nakapoy. Balik mo dito. Palitan natin. Nakapoy. Lambot. Spider niya mahina. Ito. Dapat yung kulay. Teka lang. Pili tayo ng medyo ano. Hapon, sama kaya? Medyo okay. Mag-uwi kayo? Lime konti. Ay, hindi. Okay na. Dapat pag may makita ang ahas yun. Ay. Biklap. Tagmuna na mo eh. Ala! Uy! Talo pa rin. Talo? Pilpila yun. Laki ng tiyan eh. Banulog nga agyaga. Basta butchog, maba. Kapoy ati para ako. Basta butchog. Buto pa ito short mo. Iyo. Yes, the boxer. Bilisan mo! Botas pa yung shirt. Kabot ko. Wala, hindi ka marunong, boy. Yun na, boy. Ay! Ilagat ka agad! Ken! Inagat. Balik ko Tagari, mo ni boy. Inagat ka agad. Uncle po. Yung chan mo yung napopokus, boy. Taas mo. Yung chan mo yung napopokus. Teka lang. Tayo mag-focus na ito. Ayun, oh. Nakpan na lang. Kinagat yung ano, likod. Tama na. Palayain mo na. Hindi, awanin niya matay ayun. Patakasin mo sa halaman. Tagal mo kasi, boy. Nagyak kanyabot na ni. Patakasin natin sa halaman. Kanyabot na. Bubuhay yan. Nagkagatlikod na. Grabe, may traidor yung gamba mo. Isa pa. Match good, nagdakalay ganyan ko. Andak, pinabukutan na. Tingin tayo ng medyo yung medyo mahaba konti kalaman. Kita ko muna nga. Naggunay-gunay yata yun. Ito, maganda to. Papaksyatin natin yan. Lagot ka dyan, boy. Wow. Ganda. Teka lang. Ganda. Malit lang yung katawan. Kaso, antukin. Technique. Sige. Oh! Saraps. Okay, banuog. Tulog na tulog. Di ka marunong. Boy. Ganda ng galamay, oh. Talo. Malit lang ng katawan. Patay na naman yan. Oh. Gisingin mo. Pag mo amoy subsubo ko na dalar dun kay. Balardi kanya nang kay. Pala isubo mo. Baluga tagar ni inyam. Sweetie, isubo na. Tuwe mo makaturok mo ata spider mo eh. Ha? Pangpakan. Kuting ka manin. Pangpakan. Pakan. Palabanan ko ng malaki yan, boy. Meron dito malalaki. Balik mo na, sayang yan. Kina pangpakan na rin yung spider. Nantok pa yan, boy. Teka lang. Oh. Balik mo. Bigyan kita ng malaki. Buwan no match sa tayo niya. Laki ng tiyan.
Laki lang dyan, boy. Datari may isa, dakaramay Ang natin eh. linis ng kuko ko. Wala. Bungkal kasi kami. You know? Oh, yan. Naitay. Teka lang. Itay. Ba't walang laman itong isa? Nako. Da. Eh, yun, laki. Da. Ganda. Teka lang, ganda ng galamay. Oh, matchan mo lang. Ito lang, oh. Hindi, ito. Ito, ano sa gilid. Yan, yan, yan. Kunin mo yan. Pow! No. Sige nga, palakarin mo muna. Palakarin mo sa ano, sa balat mo. Pow! Defending champion. Sa balat mo, palakarin mo. Pow! Pow! Nararoy. No match. Patay ka. Hindi, pagka kinagat, ano mo, awati mo ah. Ay, wala. Ulitin mo. Isa pa. Wag mong hayaan na kagatin. Yeah. Ito yung mga nahuli natin kagabi mga idol. Panoorin yung paghuli namin. Napakaganda, ganda ng ano, galamay men. Atas sa mo na nga ala tayo. Bilis sumakit oh. Teka, no match yan boy eh. No match. Wala, no match yan. Balik ko na to. Naglaban na sa kamay. Ganda. Madi, dakalo na tigin yam. Takot na. Akin na yung isa. Dakalo na tigin yung kilala. Oh, palitan natin. Labanan na. Ano, bigyan natin ng isa pang ano. Balik mo. Tigi mo namin nga naala. Balik natin. Kuha tayo ng mas maliit. Ito. Hindi ka binata ka. Oh, nagara oh. Dakalo na. Ngay, ano man to? Sa ulo na. Ay! Nahulog! Yan o. Palaban ko kanya Isa yung na. princess. Hindi, tama lang yan. Dakal. Agman sa atin ka na, aji black kel ka na to. Sige. Cellphone na kami. Buksit, nakafocus. Apay kami natin buksik ko di video ma. Best sa mga pamunga, dahil sa nakasakan. Naka-live ko naman, nagadunay sa om. Awan sapot na kel. Ikaw ang amin. Di ka lang marunong eh. Sige, yan. O, yan mo lang. Braong. Di ka marunong, boy. Kaya, patay ka dyan. Patay ka dyan, boy. Yeah. Huwag ka nang gumalaw. Ay, wala, pinipitik, boy. Wala naman sa bali? Babasit lagi dyan eh. Paglabanin kaya natin yung dalawa. Eto sa kayong isa. Mahuli yan, boy. Huli. Huli na yan. Wala, takrot. Malaki kasi, malaki. Palitan natin. Madi, atake na yung may isa, yung black. Di, may mga maliliit ako dito yung paglalabanin natin. Teka, kita ka, yung babasit kanya. Dito, meron pa dito sa isang posporo. Yan. Babalik natin to. Ba't may gagamba sa ibabaw? Gagamba. Da? Ang hirap naman, nagbabanhin. Ganda ng isa mga idol. Oh. Nahi, saray? Sa bali. Atalata natin latan eh, kagkakulay na sa paglabanan ta. Yun na yung dakal. Dito, maliliit. Tingin. Laki ng tiyan ah. Yun oh. Ano yan? Animal cruelty yan. Bawal yan. Hindi namin pinag ano. Di dakal nga may isa. Ito, maliliit lang to eh. Di dakal nga may isa gal. Parasite ato isang animal. Insect. Ito maliliit lang boy. Yung mga maliliit lang yung paglalabanin. Kuha ka dyan. Lalabanan mo. Kuha ka. Di ba yung kasya mo di niya rin? Ang laki. Tingin. Ang laki ng ano. Tiyan pa lang. Yeah. Mamasan ka yan. Sige. Ay, madi at. Labas mo, labas. At. Uy. Madi plaster na. Natukol sa kanatan. Ang laki. Laki ba ya?
Nailot. Kumain na lawa. Mahina ka maglagay. Dakpil sa ka na yun. Bro. Daman, paggapangaman? Paggapangaman? Hmm? Oh, laki ah. Ilakad ka. Laki ng chat, you know. Madya to eh. Madya di posporok. Adi dakkel na tani datang ato. Kawa na puno ata. Saan na ni? Puno. 6 lang yan, boy. Di ba ba? 8 yung... Hindi, meron din yan puno. Dadakil Yo na. at ini katamata ni basit so ila palaban ta. Bigyan ang galing mo. Ito ni. Mapag na. Kunin mo muna. Oh, anong lalaban mo, boy? Ito, marami din to. Puno rin to. Puno ng... Teka lang. Itong sira-sira kong posporo. Oh, boy. Tingnan mo yan, boy. Pili ka, boy. Tamay siya, tating. Teka lang. Hilahin mo muna. Hilahin mo. Ito, pakita natin yung ibang karga. Ang ata, ah. Uy! Uy, may nangitlog. Papatakas. Ay! Ano yun? Hindi na kandi siya. Kumain. Puno yan kagabi ah. Hindi, tumakas. Ano kinain mga idol? Sinong kumain na ito? Hindi nga to. Yan, sige kunin mo. Dandanin mo lang para... Wala, antok na antok eh. Oh. Match niya yung sa isang ano, posporo. Dakil sa palaban mo. La. Basta. Hindi ka marunong, boy. Go. Go. Practice pa more. Practice pa. Sige. No match. Nako. No match. Butchog, parehas. Madi natin eh. Ikaw mo Manay, no. Sabari naman to eh. Madi, nagbasit. Butchog, pumunta na eh. Ulit mo dito. Dadamay sa tuloy niya. Kung natin dugtiramay na. Ito yun, match natin eh. Eh, madi, daklo na eh. Man, padada. Padada. May itlog tong isa oh. Patay na rin yung isa oh. Hala. Saan? Nantaji ka kabkabila. Tini, padada. Adani, masit. Yun! Ganda, men. Labanin mo na. Initik lang. Bata pa to. Magulang na yung isa eh. Boom! Late. Pero ang ganda ng katawan, boy. Ano? Kala. Oh, wag mo nang ipilit. No match nga. Ito yung isa. Good match ka to. Yung sinasabi mo. Ito. Ito ba yan? Ito yan? Yun. Naiputod sa ka na. Saan? Tulak. Ay, ang ganda niyan, boy. Lagay mo isa. Yan, napalanan. Yung galaw mo. Di kaya. Psst. Yang magamin natin, Bosporomon. Galo alon mo. Dahil ka ka, nabasa to. Ay, putik. Kaman may kapit. bawang. Ganun. Laan, gapay nga imamungga. Hindi naman umugi kabil. Mano tabi, ano ko nang kaksin ko? Green ka na. Lai, kabil mo dyan may isang kamin na. Padada lang. Match. Sarakantaan, boy. Match. Nung sa nag-ring nga maabot ang Ingat likod sa na. manok. Patay ka, boy. La. Sag. Suran. Gagitin na. Tapang mo, boy. Tapang mo, matapang. Tinamaan to, ay. Hindi nakagat. Nakalagiligod na. Kasi lang. Ayos lang yan. Papatakasan natin. Adi nga to. Ka na. Hindi kakulkulay na to eh. Jeep. Kaya kanya ta. Datari. Ay, kanya mo lang. Gama man din. Adi nga to. Jo. Jo atin eh. Kamatch na to. Okay. Sama ha.
Tarong Mordagos. Putak ka siya. Kain na ta. Brad. Kawan sida, Kain na. kawan sida. Masyado. Dakil siya na eh. Dua, dua. Okay. Yay! Yay! Hamo tulong nga ikaw ta. Tanong ko. Mo, kukutin mo tamay Ala. Ala. Ngayon ah. Ni maabak. Maba. Ngayon. Laki. Gerak ka lang ramay na. Lalaki ng Pati galam. mga tayo yung kukutin. Eh, Ito mga guys, good po. sika magpungsat agad kita mga mapungsat ko rod. Yan na, last na yan. Last sagpangan. Di na maumugami agkwato eh. Ulo. Naman kita magsutan ako. Ito na isa kam. Nakalablab pa ka di iman na. Salba. Nakapoy kagigam pa lang stick boy. Ni imbas nga si mangon ko. Ay, chichirya, ma'am. Saran. Yun, tama na yun mga idol. Last ato yun. Anak ko sa sugot. Ay, chichirya. Isipin ko na sa... Babada nga baba, salba.